Grabe. Sige. Tanggalin na natin. Oh. Ito na yung Ford EcoSport na saktan tayo armrest cover na kasi yung dati yan dumi na. Galing pa yung nalabaan dito babalik pero request ng may-ari suktan ka nun. So ito yung papalit, bumili siya online. Yan. So magkapilaan to, left tsaka right, sa liwaran din ganyan. So, yan Ford EcoSport. Yan. So, paglalagay kailangan lang ipasok dun sa may, kasi hindi natin kailangan kalasin yung panel na yan kasi kausok lang dito ko so lagyan ko ng konting pantikit. Hindi ko pala naipakita kanina yung proseso ng paglalagay. So yan, unahin natin dito sa make sure na sa may gilid sa may kurbata nakatapat yung kanyang atahe. Tapos ang unahin ipasok dito sa may gilid dito. Tapos yung mga hirap pa natin, hindi naman natin katingin, pero magputira lang tayo ng konting space para pwede natin siyang hindi makita. Ayan. Okay, na-fit na siya. Kailangan na lang putulin yung mga dapat putulin ito kasi may tansya ko parang may isang lang pumasok dyan, nasa 1 sentimetro. So yan, dahan-dahan na lang siyang katingin tapos i-fit siya. Anyway, may arrow naman siya sa loob, may dito, double sided tape. Yan. Okay, yan na. Talang kalaka.